Alright guys, so nandito kami sa boundary ng Camarines Sur tapos ng Camarines Norte. So ito yung hinahanap kong matagal ng tulay na hindi nagagamit. So may nagvlog na dito, ang tawag niya dito abandoned bridge. So itong puting yan, kung makikita nyo, ayan, Camarines Norte Province. So medyo malapit na tayo sa Daet Camarines Sur. Akala ko nga papunta na kami doon eh. So ito yung ilalim ng tulay. Yung tulay na yung bagong bago. Grabe, ang lino ng tubig oh. Tapos itong luma oh, lumang tulay na, kasi kung makikita nyo halos tinutubaan ng halaman, and then talagang pagdating mo doon sa dulo puros takahoy. So hindi na tayo dediretso pa dyan kasi baka may ahas na nakatira dyan, medyo delikado. Tapos makikita nyo yung rinig ng agos ng tubig. So papasok tayo doon sa may Bicol Natural Park. So check natin kung gaano maganda sa loob, kasi sabi daw maganda daw sa loob niyan. Ayun, syempre pag maganda pupuntahan natin. Kasama ko si Alvin, ayun o. Tapos si Richard. Yun ng tubig. Ayan. Grabe yung biyahe namin. Inabot kami ng halos 1 may kalahati. Tapos pagdating namin sa Sipokot sa may sentro, siguro mga 15 minutes sa biyahe pa. So ito yung tulay dito. Gusto ko sanang pasukin kaso baka may ahas na. So malay mo may nakasabit niya mga ahas, tapos mahulog lang bigla sa ulo natin. Ayun, nakakatakot siguro pag gabi dito. So ito yung lawak ng haba ng tulay. Ayan, talagang hindi na siya nadadaanan kasi nga talagang hindi na rin ginagamit. Saka hindi ko alam kung safe pa itong parkingan ng sakyan tapos ng truck, kasi hindi natin alam kung matibay pa ito o hindi na. Pero pagkakaalam ko, lumang-luma na at talagang hindi na ginagamit. So yung gilid ng tulay halos nilulumot na rin, oh. Halos nilulumot na rin. Okay, ayun no. Wala, lambot na oh. Kasyo, kahoy. So medyo delikado na rin kasi hindi natin alam kung papunta saan yan. So siguro ito yung dating tulay nung naayos yung bago. Yun ay naging main bridge ng nagkokonekta sa Camsur at Camnorte Province. So dito tayo titingin. Ay, doon, di na ng tubig oh. Sobrang lamig na siguro. So pasok tayo dyan sa may Bicol Natural Park. Alright? So try natin makapalipad ng drone.